built-in. You like it? Only like that room, but we have a room that it's okay. All the rooms the same like that. Studio. Small. You have bigger, no? No? What do you mean? Bigger? Bigger room, no? No. All All the rooms like that. It's very small. Okay. Okay, thank you. Да. Yun, di dyan. Galing sa lola niya. Tapos yung pala yung nagpabudget ng pagkain. Kasi nagtatanong ako kay Simon, bakit ba kayo kinasal? Bakit pag-uwi ko na lang kasal na kayo sa ila? Nagtitinda ako sa patid. Tapos pag-uwi ko, ginawa nila yung nag-uwi sa akin. Sabi niya, siya na yan. Gago na kay Tandre ko mo ako doon. Kasi natin ako ng bibigyan sa akin. Kaya bakit ko yung Tandre? Nakay Tandre daw nun. Sobrang saya ko. Tapos nalaman ko sila sa siguro kaya galit din ang ganun na galit na kami. Try lang yung Stefan. Hindi ka pa yung pinakamukha? Hindi ko naman. The world for you.